Paano ba to? Ay, dito ka na kay Lola. Halika na. Ang dami ng... Yun. Dali, halika na. Ay, ano ba yan? Okay. Rotate device. Bakit? Live na ba to? Haname, lika mo na rito. Sige, bilisan mo. Tapos pabantayan mo muna yan kay ano. Kay... Ang dami na palang nakaabang dito. Oh. Hindi ko alam kung paano i-ano eh. Rotate device. Oh, okay. Nakalak eh. No. Ayaw maano eh. Nakaganyan no, nakatuwid. Hello. Ayan o, nakaganyan, nakadiretso. Ayaw niyang, yun. Paano yun? Ito, nakailalak? Hindi. Yan. Naka-live ka na pala. Oo nga. Hindi eh. Baka nalock mo. Hindi. Ano ginawa mo? Ayaw niya nga eh. Sorry po hindi ko na ano, nag-aayos pa ng camera. Patayo na lang kaya. Ayaw naman eh. Oo. Ayaw niyang ma-rotate. Ayaw niya, nakatayo lang yung camera. Okay na ba yun, ano? Queen Hygie. Ayan. Ganyan lang. Tayo na lang yung... Ayan. Ganyan lang. Tayo na lang yung camera. Ayaw niya talaga eh. Ayaw niyang maano. Ayaw niyang ano ba to? Rotate. Ayaw ma-rotate. Dali, pabantayan mo na yan kay ano. Ayaw ma-rotate ang camera, so ganyan na lang. Yan. Nasaan na yung kasama ko dito? Dan na po. Okay. Ay, ano ba tong... Ayan. Ayan, ganyan na lang. Okay. Mabilisan lang po ito. Mabilisan lang na luto. Ito ang aming hapunan ngayon. Name, bilisan mo na dyan. Tapos pabantayan mo muna yan. Bilangin mo lang yung plastic. Hello po. Jenny, diyan ka magbasa. Magbasa ka nga ng comment muna. Walang tagabasa eh. Si Miss Jen ang magbabasa ng mga comment ha. Papanoorin lang ako ni Lilit at Kusinera naman. Habang naglalaro. Okay. Bigyan lang natin ng konti yung mantika para hindi masunog. Yeah, naka-live na ako. Naka-live na daw. Halika na. Pinapanood pa rin sila. Okay, sige. Lagay muna natin yung ating bawang. Ay, inilagay ko muna pala natin ay yung ating, ayan, margarine. And then nilagyan natin ng konting oil. Then yung ating bawang. Ating sibuyas. And
susunod na po natin yung ating tuna. Ayan, yung ating century tuna. Nakikita nyo ba? O, ayan. Ano po ito? O, sige. Oo. Tuna carbonara. Creamy tuna carbonara. Mabilis lang to, mabilis lang. Lagay na natin, kasama na yung mga sabaw. Ayan. Mabilis lang po kasi, marami pang project si Sexy Cusinera ngayon. Lalagyan na natin ng ating paminta. Ayan. And asin. Konti lang. Hindi ko po nababasa yung mga comment nyo ngayon kasi wala eh. Lahat kami busy ngayon. Dahil opening ng aming Chicken Star tomorrow morning. So, nag-live lang talaga ako ng konting oras para naman kahit papano nakakapagturo pa rin ako sa inyo kung paano magluto. Baka mamaya kakalimutan nyo na. Okay, then ilalagay na po natin yung ating munang gatas pa. Okay. Ito ang ating iba. Yung ating pong palang pasta, pinakuluan ko na siya kanina Nilaga ko na ayon dun sa kanyang dun sa nakalagay dun sa balot kung paano lutuin. Yung lalagyan nyo siya ng asin, mantika, then yan, nilagay ko na rin yung ating Nestle. Okay? Optional lang po ito ha. If you like. Pag ayaw nyo naman, okay. Isang problema. And maglalagay po tayo nito para naman magkaroon ng konting herbs yung ating creamy tuna carbonara. Ayan, basil. Pwede din parsley leaves yung fresh. Pwede rin yun. And wait natin siya ng kumulo. Then, lalagay na natin yung ating slurry. And luto na. Lalagay na natin yung noodles. Yan, ganun lang siya kadali. Ay, meron pa pala akong nalimutan. Lalagay pala ako ng konting sugar para magkaroon lang ng konting balance yung ating sauce. Ayan. Super busy kami ngayon. Okay, wala akong nakikitang message Oy, nasa na si Little Cusinera? Pwede bang dito pumesto para naman nakikita ng mga audience? Dali, dito ka. Wala na. Ikaw nga hinahanap ng followers eh. Dito ka ano ba to? Dito ka mag-play, dali. Man lang po natin. Sarap. Tali ko ba to? Oo. 150 ko na. Sige. Okay. Binilang mo isa-isa talaga? Oo, syempre. Inisa-isa mo ako yung manok? Oo, Diba? binigyan ko na sa
Talagang sakto talaga 10 pieces isang balot. Sige. Tingala mo rin ng konti yung camera. Wala eh, ayaw na talaga ma-rotate eh. Ewan ko siya, kung paano bang ginawa niya. Eh, wala. Lagyan natin ng, lalagay ko na yung, yung cheese. Okay. Pero maglalagay pa rin tayo sa, sa ating toppings mamaya. So, lagay na natin yung ating slurry. Sino nagbabantay dun sa mga? Tinali ko muna. Saglit lang ito pagkakain na alis tayo. Eh, ikaw. Bigyan pa rin. Nasaan yung plastic mo lang chocolate? Tinapon mo na. Okay, then lagay na natin yung ating Lagyan mo na natin. noodles. Ayan. Wala naman kasi nakita mo. Walang nagko-comment? Hindi nakita. Dyan ka na lang magbasa. Comment po kayo. Kasi yan yung pinagbabasihan sa ating pa-promo. Saan ko dito? Yung comment nyo. Ganda ng ayos ni sexy syempre. Siyempre! Jenny Lynn ako ngayon. Mamaya, Dennis Trillo na. Jenny Lynn yan by me. O nga no, tingin ka nga dito ta. Hi! Di pa haggard. Haggard. Hindi pa tayo haggard masyado. Pero mamaya, alam nyo ba ang overnight ang aking work ngayon? Mild ng makeup niyan, pero mukha ang kinalabasan Jenny Lynn. Oo, Jenny Lynn ah. Di nakikita yung hairnet ko, di ba? Naka-hairnet ko ako, in fairness. Diba? Bakit dito po? Yan. Okay, di ba? Oh, creamy na siya. Oh, nakikita ba? Oo. So, parang gusto ko siyang Si Miss medyo... Jen po yung nagsalita kanina. Yeah. Nagsalita ba sa atin Jenny kanina? Oo, kanina. Magsi-CR lang daw siya, hindi na bumalik. Hindi lang daw siya. Okay. Oh, alalayan mo na. Ano na natin. Wait lang po ah. Sasali na natin and kakain na sila. Kasama ba ang mukbang? Mukhang hindi na yata. Marami pa tayong gagawin. Opo, saglit lang po kami ngayon kasi marami pa kami. Busy talaga. Mukhang hindi nga tayo makakatulog ngayon. Marami pa po kaming gagawin ngayong gabi na ito. Siningit ko lang po talaga itong live na to para sa inyo. Talaga ba ito ng cheese? Yeah. Okay, sige, lagyan mo na. Kuha na ako. Sige. Dapat kumuha ka muna bago mo nilagyan ng cheese eh. Tapos ipapakita mo lang yan sa kanila. Sabi lang. Wait lang. Anyway, pagdating natin, gagawin ko naman yung pico de leche. Pico de leche. Ah. Ay! Surprise ako sa'yo. Saan? Bigyan mo muna yung mata. Nawala na yung ilaw ko. Ibigyan mo muna ang mata mo. Okay. Asa na ako? Dali. Wait lang ha. Okay. Okay, sundan mo ako. O ba, susundan pa kita? Dapat papakita natin sa Ipikit mo lang. ganon. Eh, naka-live pa tayo, oh. Ipikit mo lang. Naka-live pa tayo. Ipikit mo lang. Oo. Ipikit mo. Ipipikit ko pa. Ipikit mo lang. Naka-live pa tayo, baby. Ipikit mo Mag-ano ka, magmumukbang pa tayo, eh. Okay. O, ayan na po, ah. Ayan, okay
Okay na po yan. Then, ayan. Kain na na. Kasi, may lakad pa kami, may lakad pa. Saan yung comments po dito? Kaya nga eh, nag-aano nga siya eh. Hindi makita yung comment. Hindi masyadong nilalabas. Minsan madali ng pala yung comment niya. Ito oh. Lola, babe, pikin mo ang mata mo. Okay. Ayan. Ah, wag daw galawin yung camera. Yay! Nandito na yung ating pang-vlog. Thank you, Miss Jen. Yes, yes. Ito na po yung aking pang-vlog na. Oo, old lang ang cellphone. Ay, ganon. Ayan. Old cellphone. Okay. Ayan. Hindi pa man ako nag-i-start magtrabaho, may utang na. Manalo na siya. Pakita niya sa camera. Ano daw? Ayan. Ito po yung aking pang-vlog na phone na susunod dahil ako'y nahihit. Nanalo ba ako? Nanalo na po ako ng cellphone, hindi po, joke lang. Pakita mo daw sa camera. Yan o, yan. Nanalo ka? Nanalo, yay! Thank you, Miss Jen, and sa aking anak na si Felix, ang kanyang admin. Ang ingay naman. Uy, kumain na kayo kaya? Keep on comment lang po kayo and like and share po kayo para po manalo din po kayo ng phone. Pero hindi ko po ito napanalunan ha. Binigay po nila to sa akin. Para hindi. Yeah, binigay po nila. Yung pagod natin ngayong gabi. Makita ka naman. Okay. Jeneline. O, Jeneline pa ba? Teka lang. Yan. Sige, usot pa. Yan. Yan. Ito po yung aking magiging pang-vlog na phone. Unbox na daw, sabi natin, Queen. Yan. I-unbox pa ba? Okay. Kaya na, medyo busy kami. Pwede bang ano? Dami pa namin gagawin. Talagang minadali lang tong ano. Minadali lang po itong pagluluto ng hapunan kasi kami po ay aayos pa ng aming ititinda tomorrow. Wow, ang ganda oh. 'Di ba? Kita ba? Baka bato laman eh. Hindi. Hindi naman ba to? Ganda. Siya, Fran. Diba? Yan po oh. Wow, sarap. I love it. Oh, kung gusto niyo rin pong manalo ng phone, pero hindi ko po ito napanalunan talaga. Ito po'y Ang oh, cute mo. binigay po nila ito sa akin para sa pagbablog ko dahil medyo malabo yung ang aking ginagamit ngayon. Hindi Pero nasira ang cellphone mo kasi kami ni Lola Lu. ganun. Nasira daw yung phone ko. Wala ba tong kasamang ano, nakakatakot Case? Baka meron gamitin? dyan. Wala ba tong case na kasama? Nakakatakot gamitin eh. Bakit? Eh, kasi baka mabagsak. Wala eh, wala. Hindi, ayun yung case. Hindi, pangit pag walang case. Ayun naman ang case. Okay? Medyo magliligpit na po at mag-goodbye ka na. Magbababay na po ako sa aking live muna sa ngayon. Dahil, magmumukbang pa ba kayo? Hindi na. Busy ang kataulo. Ito na po at ano ba sasabihin ko? Thank you talaga kay Miss Jen at sa kanyang asawa, sa aking anak. Sa pag-provide nila sa akin ito. Nakikita kasi nila na nahihirapan ako sa pag-vlog dahil yung camera masyadong malabo. Lola Bet. Yeah. Bakit punta sa akin? Ha? Surprise lahat namin yan. Ay, gano'n. Surprise daw nila ito kung sinera ko. Yan. Okay? And salamat po sa panunod ninyo. Keep on watching lang po lagi and like and share and subscribe and press the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest vlog. Okay.
See you again, mga sexy, okay? Be safe. Be safe and always be sexy. Yeah, taray. Ang ganda ng ending. Bye-bye! Jenilyn, Jenilyn. Sabi ko sa iyo. Okay na? Jenilyn, Jenilyn. Bye-bye! Wait lang, wait lang. Wait, silitan ko si Nera daw. Kung gusto nyo manalo, click the like and subscribe sa mami ko. Lahat sa mga family ko. Oh. Kung nabasa ulit, Bili ulit. bibili kami ng diamond para makabili sila Diyan ka ng humarap po. cellphone. Diyan ka humarap sa camera, oh. Bas lang daw eh. Hindi pa daw eh. End. O sige na, okay na. End na. Hindi pa. O sige, dali. Ano sasabihin mo? Dali na. At kung gusto nyo ng chocolate para sa anak nyo, bili lang kayo sa SM. Akala ko mamimigay ka din. Ay, muna. Paano to? Done.